Bakit nandiyan siya sa bahay nila Lara? O siya, sige. Kakain muna ako bago ako umuwi. Tara. Bakit sila pumasok? Nimpa, Bakit Gaston? Nimpa, baka pwedeng ano. Ano naman yan, Gaston? Total, wala naman yung mga bata rito. Pumasok sila sa eskwelahan. Hay naku Gaston, tumigil ka nga kung ano-anong nasa isip mo. Nimpa, pagbigyan mo na ako. Total, matagal na rin tayong hindi nagkakatabi. Tumigil ka nga. Kung wala kang magawa, magsibak ka na lang ang kahoy para matanggal ang init ng katawan mo. Pero Nimpa, Walang pero-pero. ano ba yan? Lagi na lang ganito. Ano ba naman ito? Hey, Gaston! Oh, Lara, kumusta? Okay lang naman ako, Gaston. Mukhang matamlay ka. Oo, Lara. Si Nimpa kasi. Huwag mong sabihin, di ka na naman niya pinagbigyan. Ganun na nga, Lara. Alam mo naman na nandito lang ako para matanggal yung init ng katawan mo. Kaya nga, kapag niyayaya mo ako, hindi ako tumatanggi. Siyempre naman, alam kong sabik ka eh. Eh, saan tayo? Tara, doon tayo sa bahay. Total, wala sila mama ngayon. Eh, yung mga kapatid mo. Wala rin. May pinuntahan sila. O sige, tara na. Ano, Gaston? Nag-enjoy ka ba? Oo naman, Lara. Sana maulit-ulit sa susunod. Oo naman, Gaston. Basta ikaw. Uuwi ka na ba niyan? Oo, sana. Baka kasi hinahanap na ako ni Nimpa. Ayaw mo muna bang kumain dito? Mag-ahayin ako. Ano bang niluto mo? Sinigang na baboy. Di ba, paborito mo yun? Si Gaston yun ah. Bakit nandiyan siya sa bahay nila Lara? O siya, sige. Kakain muna ako bago ako umuwi. Tara. Bakit sila pumasok? Aantayin ko na lang si Gaston sa bahay para magpaliwanag. Kaysa naman mag-iskandalo pa ako dito. Gaston! Oh, Nimpa. Bakit mo ako tinawag? Saan ka nang galing? Sa bahay ni Lara, may inayos lang. Alam ko. Alam mo pala eh. Nagtanong ka pa kung saan ako nang galing. Malay ko ba kung ano sasabihin mo? Baka naman iba yung inayos mo kila Lara. Pinaghihinalaan mo ba ako, Nimpa? Bakit? Kailangan ko bang maghinala, Gaston? Hindi naman. Wala namang kaming ginagawang masama ni Lara. Bakit naghinala ka? Sana nga, Gaston. Sana wala nga kayong ginagawang masama. Eh, tamang duda ka nga. Porket hindi ko na ibibigay ang gusto mo, hahanapin mo agad sa iba? Wala nga kaming ginagawang masama ni Lara. Ano ka ba? Huwag lang kayong magpapahuling may ginagawa kayong masama ni Lara. Baka hindi mo magustuhan ang gagawin ko. Bakit, Nimpa? Anong gagawin mo? Hinding-hindi mo na kami makikita ng mga anak mo kailanman. Mamili ka, Gaston. Kaming pamilya mo o ang kabit mo? Oh, ano? Aalis ka na naman? Samantalang kararating mo pa lang? Ano? Pupuntahan mo na naman yung kabit mong si Lara? Oo, naririndi na ako sa pinagsasabi mo.
Sinasabi ko sa'yo, Gaston, malaman ko lang na may ginagawa kayong kalaswaan ni Lara. Hinding-hindi mo na kami makikita ng mga anak mo. Lara? Lara? O Gaston, bakit ka bumalik? Nag-away na naman ba kayo ni Nimpa? Oo, Lara. Nakita niya kasi na nag-uusap tayo kanina. Ganun ba? Eh anong sabi niya? Kapag nalaman niyang may ginagawa tayong kalaswaan, hindi ko na daw makikita yung mga anak ko kailanman. Ganun ba? Pwedeng dito muna ako magpalipas ng gabi. Oo naman. Tara sa loob. O Gaston, ito na yung kape mo. Salamat. Anong balak mo niyan? Hindi ko pa alam. Nagugulahan na ako. Gusto mo bang itigil na natin itong kahibangan na to? Pero, Lara, Alam mo na alam ko na pampalipas oras mo lang ako. Alam ko naman na hindi magiging tayo. At lilipas din yung nararamdaman nating init ng katawan. Tinanong mo ba siya kung bakit ayaw niyang tumabi sa'yo? hindi. Pero sana maglaan siya ng oras sa pangangailangan ko. Di ba niya sinabing pagod lang siya, kaya't di niya kayang ibigay yung gusto mo? Alam mo, Gaston, siya lang nag-aasikaso sa bahay niyo. Siya nag-aalaga ng mga anak niyo. Baka pagod lang siya. Unawain mo din sana yung asawa mo. Pero ilang beses ko na siyang pinagbibigyan, wala pa rin. Dapat, Gaston, habaan mo yung pasensya mo. Huwag yung init ng ulo ang pairalin mo. Tama ka, Lara. Pasensya ka na kung sa'yo ko nahanap ang hindi kayang ibigay ng asawa ko. At isa pa, Gaston, mali itong ginagawa natin. Isa itong pagtataksil. Oo, Lara. Salamat sa panandali ang oras na pinasaya mo ako. Siya, sige na. Puntahan mo na yung asawa mo. Baka hinihintay ka na niya. Sige. Paalam, Lara. Nimpa, Oh, Gaston, bumalik ka. Nimpa, pasensya ka na kung naghanap ako sa iba ng pangangailangan. Pasensya ka na rin, Gaston, kung hindi ko na ibibigay ang gusto mo. Pagod lang ako lagi kung kaya't nakakalimutan ko ang pagkukulang ko bilang isang asawa. Ako dapat magpasensya, asawa ko. Hindi ko napigilan ang init ng katawan ko, kaya naghanap ako ng iba sa katauhan ni Lara. Sana mapatawad mo ako sa aking ginawa at naisip kong hindi ko kayang mawala kayo. Mahal ko kayo. Mahal ka rin namin, asawa ko. Huwag mo na sana ulit itong gagawin. Ayokong magkahiwalay tayo at kawawa ang ating mga anak. Huwag kang mag-alala, Nimpa, hindi ko na ulit gagawin yon. Sana nga, Gaston. At nag-usap na rin kami ni Lara tungkol sa nangyari. At siya rin ang nagsabi na huwag kitang iwan dahil kawawang mga bata. Hayaan mo, asawa ko. Kung ano man ang pagkukulang ko bilang asawa, mapupunan ko naman basta't bigyan mo lang ako ng panahon. Sige, asawa ko, mahal na mahal kita.